guys! Welcome to Janjoun's Kitchen. For today's video guys, I hope you will watch a simple breakfast, making some omelette like this. Very simple, very easy, very straightforward. Lahat na sinabi ko na. So I hope you enjoyed this video and this recipe. Try it at home just like me. Tomatoes. Let's try some cheese. Amazing. Charan! Hello! Good morning, citizens of Janjoun's Kitchen. Welcome back sa ating kitchen, guys. And of course, obvious na obvious ba? Ngayon ay umagang-umaga. Sa sobrang aga, ha? Pinailaw ko ang lahat ng mga ilaw sa kusina para naman magmukhang umaga. Hindi, sa totoo lang, talagang umaga naman guys. Welcome to Janjoun's Kitchen. Kamusta kayong lahat guys? Sa aking mga loving 72 subscribers in the world. Mwah! My heart belongs to you. Ayan, guys, welcome kayo sa aking kusina for today, ha? And sa aking mga bagong taga-panood. Welcome na welcome kayo dito sa Janjoun's Kitchen. But before that, you have to subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell for my new uploads. Ayan, so syempre, nag-business muna tayo. Yes, ngayong araw na ito, guys, ano ba ang ating gagawin? Siyempre, dahil sa umaga, tayo ngayon ay gagawa ng aking breakfast. At ang breakfast na ito ay simpleng-simple lang, napaka-humble, just so whatever you have in the fridge, you can find it. And you can have it, and you can cook it. Ayan. So, ano pa ang dinadaldal ko? Tayo nang gumawa ng almusal for today. Ano nga ba ang ating almusal for today? Tayo ay gagawa ng omelette. Ayan. So, tayo na guys, samahan nyo ko para naman sama-sama tayo at sabay-sabay tayong mag-almusal. So, ayan guys, nagbabalik tayo sa ating kusina, ha? At atin nang ihahanda ang ating mga ang ating mga ingredients for today. Tayo ay maghihiwa lamang naman ng kamatis. Ang kamatis na ito ay atin nang nahugasan, guys. So, hihiwain lang natin siya. First things first, atin siyang para lang i-semi-fry. Ganun lang naman ang ating gagawin. And then, i-ready natin ang eggs. Ang eggs natin ay atin i-ready. So, ito ay lalagay ko siya dito. And so, ano pa? Tayo na, ready na ako. Tayo na maging close to each other. Close, face to face, eyes to eyes, body to body. Oh, you cannot. Ayan, welcome back sa ating kitchen, guys. Akala ko tayo ay magiging close to close today. Or ngayong oras na ito, hindi pala. Hanggang dyan lang muna kayo. So, itong gagamitin ko, or itong hihiwain kong mga kamatis, guys, ito ay syempre, hugas na yan, no? Alam na natin yan. Basic na basic. Bago hiwain ang mga gulay sa kusina, bago hiwain ang mga ingredients, kailangan hugas na siya. Ayan. So, tayo ay gagamit dito ng cherry tomatoes. Paborito ko ang cherry tomatoes, guys. Pero, may klase ng cherry tomatoes na usually kasi ang cherry tomatoes is matamis. So, meron siyang mga bansang pinanggalingan or may mga brand, I'm not sure, na matamis siya. So, yun. Kaya ako siya nagustuhan kasi matamis siya, guys. So, and then, tayo naman ay gagamit ng 3 eggs. Asa na ang ating maliwagang
trash can, ating trash can. Lalagay natin dyan. So, syempre tayo ay gagamit ng simple lang ang ating kukuha pala ako ng isa pang extra na plate para sa ating mahiwagang egg. Ayan. Simpleng-simple. So, gagamit ako dito ng 3 eggs, guys. Bakit 3? Ang dami mo namang eggs. Hindi. Maliliit kasi, guys, yung eggs na aking nabili. Ganyan siya kaliit, guys. Kung nakakita na kayo ng itlog ng pugo, well, that's too much. Kung nakakita kayo ng itlog ng dove, yung kalapati ba? Ewan ko sa Pilipinas, may itlog ng kalapati akong mga nakikita. Yun, guys. Gawin nyo lang medium yun. Ok na. Ayan na ang size ng ating eggs. Ganun siya kaliit. Pasensya naman ako ay nawala sa inyong paningin. So, ito ilalagay ko na ulit sa ibaba. At later, sa ating siyang itatapon. So, i-ready ko lang ang ating eggs. Mag-add tayo ng turkey breast. Ayan. So, ito ay made in Belgium. And then, gagamit din tayo ng vintage cheddar cheese. So, ayan lang guys ang ating mga ingredients for today's recipe. So, tayo na sa ating kitchen. Samahan nyo ako para naman we get closer and closer together. Ayan, hello. Eto na tayo sa ating table ha, sa ating hapagkainan. Tayo na ay magbe-breakfast guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. It's just a simple recipe for the breakfast and it's
very, very healthy. Ayan. So, sana mag-enjoy kayo sa inyong breakfast din dyan sa inyong mga bahay, guys. Huwag niyong makakalimutan na please subscribe to my channel, Janjoun's Kitchen. And don't forget to click the notification bell for my new uploads. Thank you very much for your time and effort. Cheers!